Okay lang, saktan mo ako ulit-ulit. Pero hindi yung pwede na ikay ay babalik. Guys! Para saktan ako ulit. What's up mga kamiks? For today's video mga kamiks, namin challenge mo ang Bigyan ng Hugot Challenge! Ang gagawin lang natin ay kukuha tayo ng papel dito at gagawan ng hugot. Let's start! Ako lang. Ako lang ba? Ako lang ba? Ako lang ba yung minahal mo ng totoo? Okay lang, saktan mo ako ulit-ulit. Pero hindi yung pwede na ikay ay babalik. Guys! Para saktan ako ulit. Noong kasama pa kita, sabi mo hindi mo ako payakin pero wala. Pinayak mo pa rin ako. Promise. Ang dami mong pinangako sa akin. Pero mismo isa, hindi yun natupad. Dahil iniwan mo ko, pumunta ka sa iba! Move on! Ang daling sabihin, pero mahirap gawin. Nagtiwala pa naman ako sa'yo. Binigay ko lahat yung pati puso ko, pero pagpalit mo lang pala ako. Ano, hindi na lang kita nakilala. Sakit! Ito yung nararamdaman ko nung hiniwalayan mo ko! I love you. Ito yung paulit-ulit na sinabi mo sa akin noon. Pero anong ginawa mo? Pinagpalit mo rin ako. Bago! Sabi mo hindi ka nagbago, ba't ngayon nagbago ka na? Intindi. Ito yung gusto, ito yung hinihingi ko sa'yo, pero hindi mo maibigay! Kailan? Kailan mo ako mamahalin ulit? Tiwala! Malaki yung tiwala ko sa'yo, pero wala kang tiwala sa akin. Wala na. Wala na. Wala nang gana. Wala na siyang gana. Thank you for watching! Kami ang Anong tingin niyo? Gusto niyo? Mag-subscribe na kayo! Guys, kung ginsay gusto magpa-shoutout next vlog namin, just comment below! Thank you for